Good morning mga kapatid. May rides kami papuntang Real Quezon. Sa Pugo muna, mag-almusal daw po. Ate, sarap na. Isang load. Alin dyan? Isang load. Ito pang Jumbo. Oo. Ito. Huwag ka rin mag-order special. Yung Jumbo. Yung Jumbo load, may kasama ng special. Yung Jumbo na lang. Sa akin yan. First time.
Mga kapatid, nakarating na kami dito sa Real Quezon. Ibutan kami ng ulan. Tatagay ka, Bibe? Tatagay? Balik na doon yun. Ano? Tapos sa katalikod pala, no? Di ba minsan may umaano ka? Ay, nakakapagod yun yun eh. Kasi hindi tulog na mag-work. Alin? Yung pagka, yung sa mga electric ano niya. Kulo agad? Dapat pakuluin na mo. Oo. Ito, parang ano ba? Ihaw-ihaw. Binarakuan sa Roma. Ihaw, binarakuan. Sabi ko, magdala tayo ng picture, panigurado walang picture. Kasi sana magdadala ng picture. Ako, sabi ko, ano pa pala? Ano nang ginagamit mo? Hindi kaliwa. Hindi Alin? ka bumusog yan. Gumagaya nga eh. Bakit Wala. Shut up! Shout out sa nawalat ang ano, battery. Kanino? Nawalat. Naiwan daw yung battery na Sana all makakapag-vlog. action cam. Tanginang yan. Yabang eh. Nagmamadali. Mamaya ko natitingnan sa Shell. Hindi umuwi. Wala naiwan yung ano, yung battery. Hindi, naiwan. Para primo. Shout out, Sir Green TV. Napugi. Kanin ano? Tamis na dito ano? Oh, ayan no. Labo! Ay, pwede ba? Pato ka. Abi. Tago na naman, tago. Ito ang kanin. Grabe yung taas ng alon mga kapatid. Oh. Malakas. Malalaki yung alon. Bumabo yung dagat. I don't